ang aming sinigang na tilapia. Kasi umuulan guys, parang ang sarap ng sabaw. Saka yung pagpinirito mo, parang siyempre po isda ko yan. Mababawasan yung lansa. Saka yung tilapia na napili ko. Ano po yan, galing sa alat. Pan alat. Lalo yung pan alat. Hindi ka mag-uuri na hindi masarap. Masarap po. Kasi suki ko na yung binibitan ko. Sila lang po. Kaya lang sabi ko, kaya hindi ako bumili ng marami dahil parang maliit. Hindi siya yung malalaki na. Okay guys, lagay na natin yung kangkong. Dami din ang kangkong kasi nagwantalit yan. Sayang, pag hindi ko luto. Sisira guys. Maubos din naman yan, lalo ngayon, ulan nila, masarap ang gulay. Lagay ko lang sa isang tabi para madaling tanggapin yung isda, maduro. Guys, ito na po ang ingredients niya, hindi lang isang sinigang. Sigurado, magugustuhan ng pamilya natin. Serve tayo ng gantong healthy food. Kasi guys, naisip ko, lagi na lang ang luto ko manok. Makakaboring kayo, lagi na lang manok. Nag-iba naman ako. Ito naman. Kaya, bukas na lang uli ang manok. Manok pa rin. Okay. Sarap-sarap. Tikman na natin guys. Ay, madali ko na palang higin. Ako guys, nalimutan ko yung higin. Mabuti na lang naalala ko. Hindi kompleto yung sinigang pag walang sili guys. Kaya ayan na siya. Nakakulang sa alak. Kailangan natin dagdagan yung alak. Tama na yung asin, yung alak lang. Tapos, luto-luto po na natin ng kaunti-unti. Sinigang na siya talaga guys. Butas eh, kaya hindi man ba? Sisuling. Sinigang para sa umuulan-ulan na araw. Guys, tapos na yung nilutong sinigang na tilapia. And don't forget to like, share, and comment sa luto namin tilapia ngayong araw. And don't forget to subscribe and turn on the notification bell para ma-update kayo sa next update na ilalabas namin panibagong video. Thank you guys!